Plate number nimo hapit na mahulog. Plate number nimo hapit na mahulog. Plate number nimo. Hapit na mahulog. Kuya nagmahulog ba? Wala na rabay kauban na. Hikti na lang na. Wala na ra ba ni kauban na ning. Okay na, ligo na hikot. Ay wala. Ay gunting oh. Sao? Sayag mahulog ba? Bago para ba kay nga plate number oh? Right. What's up mga bay? So ngayon mga bay, may babahagi na naman tayo konti. May babahagi tayo. Magbili tayo ng 16 engine sprocket. Uy, stuck sa mo. Bili tayo ng 16 sprocket niyan. Subukan natin. So, hindi pa tayo nagpalit ng 8 holes injector, hindi pa natin sinubukan. So, ginagamay ko muna yung 6 holes injector kasi maganda na yung lane niya. So, subukan ko rin palitan yung mga bay, injector ng 8 holes. Kasi maganda na yung kuryente niya. Tapos, may ilalagay din tayo sa injector mga bay. Nagbili na tayo nung isang piyesa. So dito tayo maghanap ng 16 na engine sprocket oh. Daming shop dito mga bay. So dito tayo. So dito muna tayo maghanap ng engine sprocket. So may ilagay din tayo sa ating motor mga bay. Papakita ko mamaya. So tatanggalin natin yan. Hindi ko pa nasubukan ang consumption nitong ating 6 holes mga bay na 30mm throttle body. Pero sa tagal-tagal kong gamit ito mga bay, grabe ang smooth. Smooth niya na, naka power pipe siya. Oh, may ibubuga talaga. Second gear tong gamit natin na cambio. So may ibubuga talaga siya mga bay. So maghanap tayo ng mga engine sprocket. Grabe. Lakas talaga mga bay. So may top speed na tayo nakikita na ipakita sa inyo. So dumating sa ng 120 sa speedometer natin, pero doon sa ating GPS, ayan, alam na ninyo kung ilan. So
Sa mga 110 pa siya, accurate pa siya sa GPS mga bay, pero pag lagpas na niya, wala na. Delay na ng 4. So yun talaga ang tama yung sa GPS mga bay. Pero yung iba mga bay nga naka 54 na sa pares same sa akin, kaabot sila ng 127 sa GPS. Wah, grabe yun. Malakas yun ng kanilang mga motor ah. Logi tayo sa ating 57 na 116 lang yung top sa GPS. 116 sa dirita mutana sa tadri nga resig na engine sprocket dali ka 16. Tayo ng 16 engine sprocket. So i-calculate natin mga bay kung ilang ratio na to mga bay. So ganito lang mag-calculate mga bay kung ilang ratio na yung engine sprocket natin. So dito 34 divide 15. So yan po ang ratio niya, 2.2. So 2.3 natin yan round off. So pag 16, so ganyan na siya, 2.1. So 2.1. Mahal pa na ito mga bay, 100 putik. Ayan, dito na tayo sa diversion na daan. Akala ko mura lang yung jeans sprocket. Putik. Mahal. 110. Buti pwede mga 100. Iba talaga pag dito na sa shop, no? Makabili lang tayo sa Shopee noong mga 70. Grabe. Ayan, masusubukan natin to kung ilan ba ang idadagdag na top speed nito. So grabe, lakas talaga mga bay. Iba talaga pag 5.7 mga bay, ramdam mo yung lakas. Kaya susubukan natin na magpalit tayo ng 16 kasi may konting ano pa siya mga bay, yung sa dulo may konting ano pa siya, lane na gusto niyang mag high speed. Dito kaya mag 110. Kaya pa rin mag 110 doon mga bay. Pakyatan. Kawawa yung clutch lining natin, yung clutch showy, yung biglaang pag fourth gear. Kaya talagang kahirap basta hindi tayo clutch spring. Yun ang kawawa. Buti na lang nagbago tayo ng panggilid. Pag wala, hindi tayo nagpagbago ng panggilid, wala talaga ito mga bay. Talagang delay itong cambio niya. So kabit na natin yung engine sprocket natin na 16 mga bay, para may makumpara tayo. Maganda na ba yung takbo niya? So far sa 15 maganda na talaga siya mga bay, pero konti lang talaga sa dulo.
Di ko lang may konting ano pa siya, manghingi pa siya ng cambio ba pag sa dulo. Gusto pa niya mang dulo. Dati kasi nakabili ako ng 16, kaso no wala yun, sayang yun. Pero mura lang yung bili ko dun, nasa 50 ata yun. Ito siguro original to, mahal, kaya maganda siguro to.